It's January 17, 2022. Umpisa ng snowstorm dito sa Canada. Ayan, parami ng snow. Napakalamig. Lalabas ko lang sa trabaho. It's 12:49 in the morning. Ayan. Madulas yung daan. Ayan. Madulas ang daan kasi wala pang nagsha-shovel sa daan. Usually sinashovel nila yan tapos ilalagyan nila ng salt para matunaw yung snow. Ayan, pauwi na kami. Hello, madilim. Hello. Bukas pa yata marami pang snow bukas. Tinanong nga ako ni Judy kung papasok daw ako bukas. Sabi ko, syempre naman papasok ako. Maraming snow bukas. So, it's okay. Ganitong maraming snow ang daan, dahan-dahan lang ang pagdadrive kasi madulas. Wala ganong sasakyan ngayon kasi umaga na kasi. Panghapon kasi ang pasok ko, so ang labas ko is 12:30 ng umaga. So, kaya solo namin ang daan. Pero sa araw niyan, maraming mga sasakyan. Ayan, dito sa Mississauga, Ontario, Canada. Church namin. Lapit na kami sa bahay. Mamaya yan. Sabi kasi sa forecast, daw, mga 15 to 20 centimeter ang snow. So, I think hanggang umaga yan. Marami yan. Hanggang tuhod bukas yan. Kaya masanay na din kami dito guys sa lamig. Basta nakaboots ka lang at saka makapalang jackets mo. Kaya okay lang, naka-gloves. So ayun. Ganong sasakyan sa daan kasi tulog na yung mga tao. At the same time, hindi na sila masyadong lumalabas gawa ng marami pa rin COVID dito guys sa Canada. Oh my goodness, wala na yatang katapusan itong COVID na ito. Itong Omicron na ito, grabe. Daming hospital dito guys sa Canada. I don't know kung kailan matatapos itong virus na ito. Ayan. Okay.
dito na lang guys. Okay.